Excited ka na ba? Yeah. Ano? Iluhin ko. Baka ay, general ba ito? Wait, sorry. So, andito po kami ngayon sa check-in counter shop. Ang dami pong hassle na nangyayari sa mga kasama namin. Ano? Hassle ba? Hindi mo na sa camera. Kasama sila niyan. Bibo na agad hindi pa nakakarating dun Excited na ako. Yan na kasama ko ito. Saan ka? Nandito na kami sa Boracay. Sabi mo sa mga proseso ng turista sa Boracay. Okay lang, feeling tourist ka. Kamusta naman yung pagsakay mo sa aeroplano? Nakatulog ka ba? Sobrang excited niya, hindi siya nakatulog. Ang gabi pa. Okay, shout out. Hello, shout out. Nandiyan lahat ng QR na anit. Sandali ah. Sige, ito muna. Kuya, thank you so much. Wait, di kuya. Pumunta na kami ng Jetty Port. Nag-DIY lang kami. So, para sa Trike, 100 dalawa. 50 pesos each. Pag special 100, kuya, no? So, andito na kami ngayon sa Jetty Port. Okay na to. Go na. Ang pinaka-inihintay mong diet ilang buwan. Hindi pa. Yeah. Pagkatapos ito, 2 rice agad. 2 rice. Sa vlog ko. Hi! Joke lang. Thank you, baby, sa pagbuhat ng mga gamit natin. So, ito nga pala ang aking bodyguard. My personal bodyguard. From Jetty Port. Tricycle ulit. Ah!